Ang video na ito ay tutorial para sa mga estudyante na gustong matuto regarding sa mathematics. So, ang topic natin for today is about polynomial. Ano ba ang polynomial? So, yan ang ating pag-aaralan natin ngayong araw na ito. Sa video na ito, brother. Yan. Okay guys, pasensya na sa video na ito. Sana magustuhan nyo at sana kapulutan ninyo ng kaalaman. Yan. What is polynomial? Sa salitang poly, sa sarili niyang salita, in the word itself, poly. In Greek word, it means many. It is common in English language referring of many of something. So, ang salitang polynomial daw ay nanggaling sa salitang poly na sa Greek word. Ito ay ang kahulugan ay marami, of many. So, ito daw ay common sa English language na tumutukoy sa maraming bagay or anumang bagay. Many of something, sabi. Yan. At sa salitang nomial, in Latin word, ito daw ay salitang nomen o na ang kahulugan ay name. In this case, polynomial is many names. So, yun ang kahulugan daw ng polynomial. Na kung ating pag-aaral sa mismong salita niya, ito ay maraming pangalan. Sabi. Kung yun yung pinagsamang polynomial. Maraming pangalan. In mathematics, it's referring to many terms. So, sa mathematics daw, ito ay tumutukoy sa maraming terms o pinagsama-samang mga terms. So, aalamin natin mamaya kung ano ba yung terms na tinatawag. So, yun ba yung kahulugan ng polynomial. Next. Example of polynomial. Yan. 10x to the 8th power negative 7x squared positive 5 positive 2x. So, ito yung isang example ng polynomial. Another example is 8b to the 3rd power negative 2. Yan, polynomial din daw yan. So, yung number na 9, polynomial din daw o yung single number. It's considered polynomial in expression. So, halimbawa, 9, kaya siya naging 9 kasi hindi na inilagay yung x to the 0 power. Kasi it means yung x to the 0 power ay wala naman daw epekto doon sa number. Kasi lahat ng itinatimes sa 0, magiging 0. So, hindi na isinusulat yung x to the 0 power. Yan. Kaya ang sinusulat na lang, number 9. Next example is 2y to the 3rd power positive 3y plus 5. Positive 5. So, ibig sabihin, polynomial din daw. Yan. Yan yung mga example ng polynomial. Polynomial is something that is made up of a sum of terms. So, ang polynomial daw ay binubuo ng pinagsama-samang mga terms. So, yan yung ating aalamin ngayon. Example. 10x to the 8th power, negative 7x squared, positive 5, positive 2x. So, ito ay mga pinagsama-samang mga terms. So, alamin natin ano ba yung bumubuo sa term. So, ang sabi, yung 10x to the 8th power, this is the first term. Yan. So, ibig sabihin, meron na tayong number 1. Meron na tayong first term na tinatawag. So, sabi, polynomial is something that is made up of a sum of terms. So, ibig sabihin, hindi lang siya nag-iisa. Ibig sabihin, in the terms of poly, marami. So, hindi lang siya nag-iisa. Nakukuha ba? Yan. Okay, next. Negative 7x squared is another term. Ito daw yung ating pangalawang term, second term na tinatawag. And another, positive 5
ang ating pangatlong term. At positive 2x ang ating pang-apat na term. So sa example na to, guys, sa example na to, 10x to the 8th power, negative 7x squared, positive 5, positive 2x, ito daw ay apat na term na polynomial o 4-term polynomial. Ibig sabihin, apat na term na pinagsama-sama. Yan. So ano ba ang bumubuo sa term ng isang polynomial? So ano ba yung term? So sa example natin na 10x to the 8th power, negative 7x squared, positive 5, positive 2x, so kunin natin kung ano yung mga bumubuo sa term, sa isang term. So meron tayong apat na term sa example natin. So kukunin natin ano ba yung parts ng term na tinatawag. So first term natin na 10x to the 8th power, yan. In general, a polynomial is the sum of a finite number of terms where each term has a coefficient. So sa polynomial daw, guys, ito ay mga pinagsama-sama na finite number. Finite, it means final. In general, a polynomial is the sum of a finite number of terms where each term has a coefficient. So sa polynomial daw, in general, ito yung mga pinagsama-sama o pinagsama-samang finite number. Mapa-negative man siya o magpapa-positive number. Basta't finite number. Yan. Now, where each term has a coefficient. So, sa bawat term daw, guys, meron siyang coefficient. So, ano ba yung coefficient na tinatawag sa term? Yan. Ito daw yung nagre-represent sa letter A. In example natin, ito yung number 10. Yan. So, yung number 10 na number, siya yung coefficient natin. Yan. Coefficient ang tawag dyan sa number na nasa unahan ng letter. So, coefficient ang tawag sa lahat ng number, mapa-positive man yan o mapa-negative number. Basta't finite number. Okay? Next, ang isa pang part ng ating term ay ang tinatawag natin na variable. So, yung variable, guys, ito yung i-multiply doon sa coefficient. So, sa example natin na 10x to the 8th power, so mangyayari nga 10 times x. Yan. So, being multiplied by a variable which is x. Yan. At yung x naman, yung variable, is being raised to a non-negative integer power. So, may isa pang part ang term. At ito yung tinatawag natin na non-negative integer power. So, yung 8 power. Sa ating examples, yung number 8, yan yung tinatawag natin na degree of power o yung exponent na tinatawag. So, dun sa term natin, guys, sa first term natin, meron tatlong parts. Una, ang coefficient na nagre-represent dun sa number. And then, variable, yun yung nagre-represent dun sa letter. Like x, y, z, b, etc. And then, exponent, yun yung degree of power ng isang term. So, kung mapapansin natin, sa 10x to the 8th power, yan yung bumubuo sa isang term ng polynomial. So, sa example natin ng apat na terms, so meron siyang apat na coefficient. Ano yun? Yung 10, yung negative 7, positive 5, and positive 2. Ang variable naman natin ay yung x. At yung exponent naman, yun yung mga power o yung degree of power ng isang term o ng isang variable. So, kung mapapansin nyo, guys, doon sa number 5, wala siyang variable at wala rin siyang exponent. Bakit?
Kasi it's considered siya na 0 degree power siya. O walang pagbabago sa kanya. Walang mababago sa kanya. Kaya hindi na sinusulat yung x to the 0 degree power. So, pwede mo naman siya ilagay 5x to the 0, kaya lang hindi na siya sinusulat. Consider na siyang 0 o wala. Yun. So, doon naman guys sa 2x, bakit 2x lang? So, nasa first degree siya. 2x to the first power. So, hindi na sinusulat yung 1. Understandable na siya na first degree. 2x na lang. Wala nang 1. So, sana malinaw sa inyo yung term of polynomial. So, next tayo. Example of not polynomial. So, ito naman guys yung mga example ng hindi daw polynomial. O hindi polynomial. Tagalin natin yung daw. Kasi yung daw, hindi sigurado. So, ito, example of not polynomial. Yan, 5x negative 5 positive 8x squared negative 4x to the third power positive 9 is not a polynomial. Bakit? Kasi daw, ang kagaya nga nung definition kanina na ang polynomial is non-negative exponent or non-negative integer power. So, wala siyang negative integer. So, dahil dito sa example natin, meron siyang negative integer, yung 5x to the negative 5 power, so hindi siya considered na polynomial. Kasi may negative integer siya, yung negative 5. Number 2 example ng not polynomial, 8b to the 1/2 power negative 2. This is not a polynomial because 1/2 is not integer. It is a fraction, guys. So, hindi siya polynomial. Dapat, finite number. And at the same time, nawala ako. Yan guys. Basta yung fraction na integer, hindi siya po pwede. Hindi siya considered as polynomial. Next. Yan. 8 square root of b negative 2, this is not a polynomial also. Dahil sa square root. Okay guys? So, yung pag may square root, hindi siya considered na polynomial. 8b to the a power negative 2, it is also not polynomial dahil sa kanyang exponent na hindi integer. Dahil yun ay variable. Guys, so kung ang exponent natin ay letters, hindi siya considered as integer. Variable yung exponent niya. So, hindi siya considered as polynomial. So, dapat number lang yung kanyang exponent from 0, 1, 2, up. Positive number. Non-negative number. Yun. So, yun ang mga example ng not polynomial. So, sana nakatulong sa inyo kung paano nyo na ma-determine kung ang isang equation o ang isang expression ay polynomial. Yeah. Term of polynomial. Yeah. Meron tayong tinatawag na first term o yung monomial polynomial. Monomial polynomial, it's only one term. Kagaya nga ng example natin kanina, yan, 6x to the 0 power or 6 considered as monomial. So, hindi na isinusulat yung x to the 0 power dahil lahat ng 0, ang power niya, once na i-multiply niya, nagiging wala ng value. So, nawawala na yung x dahil ang exponent niya ay 0. So, magiging 6 na lang siya. So, another example is 10x to 10x squared. It's considered na monomial. Dahil isang term lang siya. 20x to the 7th power
also monomial dahil one term lang siya. So, sana malinaw sa inyo yan. Term of polynomial. So, monomial. Next. Binomial. Have two terms. So, kung kanina, meron lang siyang one term, ngayon naman, kapag dalawang term na siya, ang tawag na doon ay binomial. Example. 8b to the third power negative 2. So, nagkaroon na siya ng dalawang term. Yung 8b to the third power is the first term, negative 2 is the second term. So, wala siyang x to the 0 power, hindi na sinusulat yan. Okay, so sana malinaw tayo doon. Another example is 10j to the 16th power, positive 6j to the 7th power is considered binomial, polynomial. So, dahil dalawang terms siya. So, madidistinguish nyo guys kung ilang term na meron sa isang polynomial sa pamamagitan ng number sign, yung positive or negative sign. So, doon nyo siya magbilang kung ilang term na meron sa isang polynomial. So, kagaya nito, 10j to the 16th power, positive 6j to the 7th power. So, dalawang term na siya dahil doon sa number sign. Next, 7y to the third power, negative 2y to the 7th power. So, it's considered as binomial, polynomial. So, review tayo. Ang monomial is already one term. Ang binomial ay dalawang term. So, alam na natin kung ano yung bumubuo sa term. So, malalaman na natin kung ilang term meron sa isang polynomial. Kung anong tawag doon. Next. So, syempre, kung may 1, 2, meron ding tatlo. O yung tinatawag natin na trinomial. Ang trinomial, merong tatlong term. So, ano example? Yan. 5c to the 5th power, negative 2y, positive 3. Ito ay merong tatlong term. Ang unang term, 5c to the 5th power. Ang second term, negative 2y. Ang third term, positive 3. Okay, next example, yan. 2d to the 11th power, positive 6c squared, positive e, ay considered na 3 term. Okay. Okay guys, kung mapapansin nyo, may letters dito na letter E. So, wala siyang number. Ang lumabas agad ay variable. Wala rin siyang exponent. So, variable siya, guys, kasi kapag ang isang letter, ang isang variable ay walang number, it's considered siya na 1. 1e to the 0 power. Next example, 2d to the 11th power, positive 6c squared plus positive e. So, kung mapapansin nyo, guys, wala siyang exponent at wala siyang coefficient. So, lahat guys ng variable lang, tapos walang degree of power, it's considered na first degree power. So, e to the first power siya. At ang coefficient niya ay automatic na 1. So, guys. So, yun yan. So, kung 1 siya, pwede mo na siya isulat na 1e to the first power. So, kaya lang, in general practice kasi sa mathematics, kung wala siyang automatic na siya na 1, and then automatic na first degree of power siya. Guys, kung variable lang yung makikita mo sa equation or sa expression ng polynomial. Negative 3x squared, negative 2d, positive 5 is, yan. Consider din siya na trinomial, polynomial. So, yun ang terms of polynomial, guys. So, meron tayong binomial, meron tayong monomial, binomial, at trinomial. So, kung dadami pa siya, guys, 4 and so on, yun na yung tinatawag natin na polynomial. Okay, next. Degree of polynomial naman tayo.
Ano ba ang meron sa degree of polynomial? So yan. Sa ating example, 10x to the 8th power, negative 7x squared, positive 5, positive 2x, this is 8th degree polynomial. Bakit? Dahil ang bakit siya tinawag na 8th degree polynomial? Dahil ang pinakamataas na may exponent sa term ng isang polynomial, yun ang ikino-considered na degree ng isang polynomial. Kung alin yung pinakamataas o higher degree of exponent ng isang term. So, kagaya ng example natin, 10x to the 8th power, ang may pinakamataas na degree. So, ito ay nasa 8th degree of polynomial. Yan. Yan yung tinatawag natin na degree of polynomial. Next, 8b to the 3rd power, negative 2. This is 3rd degree binomial. So, itong second example natin na 8b to the 3rd power, negative 2, this is a 3rd degree binomial. Binomial siya dahil na dalawang term lang siya. Tapos, ang degree niya ay nasa 3rd degree dahil yung kanyang, and guys, 8b cubed negative 2, this is 3rd degree binomial dahil yung exponent niya ay cube o 3 to the 3rd power. Yeah. So next example natin ay 9 or 9x to the 0 power. This is 0 degree monomial. So 0 degree siya kasi naka 9 lang siya. Okay guys. And then another example, 2y to the 3rd power, positive 3y, positive 5. This is a 3rd degree trinomial. So, sana naintindihan nyo, nakatulong sa inyo kung paano nyo madidistinguish ang degree of polynomial. Punta naman tayo guys sa standard form of polynomial. So, sa example natin, 10x to the 8th power, negative 7x squared, positive 5, positive 2x, this is not a standard form of polynomial. Bakit? Alamin natin. So, ito guys, 10x to the 8th power, negative 7x squared, positive 2x, positive 5, this is the standard form ng ating unang example. Bakit? Ano ang pinagkaiba niya? So, himayin natin. Una, para maging standard form siya guys, i-rewrite natin yung ating expression. Sa paanong paraan? Sa pamamagitan ng degree of polynomial. So, from highest to lowest, ang gagawin natin. Yun ang paraan kung paano magiging isang standard form ang isang expression ng polynomial. So, para siya maging standard from highest degree to the lowest degree. So, yun ang isang paraan kung paano natin siya magagawang standard. So, sa ginawa natin, ang pinakamataas ay yung 10x, negative 10x to the 8th power. So, inire-rewrite natin siya. Yan. Ang unang isusulat natin. And then, susunod, negative 7x squared. Ang sumunod na may pinakamataas na degree of power ng exponent. And then, 2x ang kasunod to the first power. And then, positive 5. So, ito na guys, kung paano natin magagawang standard form ang isang polynomial expression. Salamat sa oras at sana nakatulong ako sa inyo sa kahit na maliit na paraan. Hanggang sa muli, bye-bye!